at intensyon natin na makatulong ay patuloy na iiral sa ating buhay anuman ang panahon at pagkakataon. Ngayon naman mga bata ay ating tuklasin ang namumukod-tangi na kaugalian nating mga Pilipino sa pamamagitan ng ating kwento ngayong araw. Ang pamagat ng kwento ay palusong. Ano kaya ang palusong at ginagawa pa rin kaya ito sa ngayon? Anong mga katangian at kaugaliang Pilipino ang ipinakita sa kwento? Ating basahin ang kwento upang malaman natin ang kasagutan. Panahon ng pag-aani at pagtatanim sa ilang lugar ang pagsisimula ng pagbagyo. Abala ang mga magsasaka sa kanilang mga bukirin. Maingat na binabantayan ng mga magsasaka ang lagay ng panahon upang lubos na mapangalagaan ang kanilang pananim. Ayon kay Mang Berto, nakapanghihina ng loob ang sinasabi ng Pag-asa patungkol sa lagay ng panahon. Dalawa kasing magkasunod na bagyo ang paparating sa ating bansa at ito ay darating na sa lalong madaling panahon. Si Aling Nena naman ay nag-aalala sa mga pananim ni Mang Oscar. Maaari na kasing anihin ang palay niya, baka 1 o 2 araw na lamang. Ibinalita naman ni Mang Pilo na kalalabas lang ng ospital ni Mang Oscar at mahina pa ang kanyang pangangatawan. Kalilipat naman ng anak niyang si Lito at pamilya nito sa probinsya. Kaya naman walang hahalili. Ang batang si Joko na kasinggulang ninyo, matapos magmano sa kanyang tatay na si Mang Berto, ay ibinalita ang ipinalabas na anunsyo ng Pag-asa na nagbibigay babala sa paparating na malakas na bagyo, kaya naman pinaghahanda ang lahat. Matapos marinig ito kay Joko, ay nagmadaling kumilos si Mang Berto kasama si Mang Pilo. Nais ni Mang Berto na pakisabihan at imbitahan ang lahat ng mga kaibigan at kapitbahay. Aanihin na kasi nila ang palay ni Mang Oscar. Sasabihan din nila si Mang Oscar patungkol sa kanilang gagawin, kaya naman wala na dapat itong ipag-alala pa. Hindi nagtagal, handa na sina Mang Anghel, Mang Ingo, Aling Celia, Mang Pilo at Mang Berto. Dala na ni Mang Anghel ang mga gamit sa panggapas ng palay at niyaya na ang mga kasama. Si Mang Ingo naman ang nanguna sa pulong. Pinag-usapan na mabuti ang plano ng kanilang gagawin upang matapos sila sa takdang oras. Kailangan maipwesto nila ang mga tao sa kani-kaniyang lugar upang mapadali ang kanilang trabaho. Si Aling Elsa ay nagboluntaryo na tumulong dahil sanay yata siya sa paggapas ng palay. Inihahanda na nga niya ang iba pang mga kakailanganing gamit. Lubos ang kasiyahan at pasasalamat ni Mang Pilo dahil marami silang magtutulong-tulong. Pinagbilinan niya na rin ang iba pang nais na tumulong na sumunod agad sila sa bukid. Habang si Mang Berto naman ay tinitiyak na ang masayang mararamdaman ni Mang Oscar kapag nalaman niya ang gagawin ng mga kasamahan. Tunay na wala na dapat siyang ipag-alala pa. Nakatutuwang pagmasdan ang pagkakasiyahan ng magsasaka habang nagagapas sila ng palay. Tumulong silang lahat upang matapos sa takdang oras ang kanilang palusong.
Si Aling Nena naman ay naghanda ng merienda at niyaya na silang kumain ng nilagang saba at mainit na kape. Habang si Joko ay nagpaalam kay Aling Nena na mangunguha ng mga sako na walang laman. Sigurado siyang sasabihin ni Lolo Oscar kung saan siya makakakuha. Kukumustahin niya na rin si Lolo Oscar. Pumayag naman si Aling Nena at sinabi kay Joko na bumalik din siya kaagad. Lumipas ang ilang oras, nagsimula ng umulan. Nagtipon sa maliit na bahay ni Mang Oscar ang kanyang mga kapitbahay at kaibigan. Masaya sila. Inaliw nila ang matandang lalaki habang nilalasap ang meriendang inihanda ni Aling Nena. Nagpapasalamat ng lubos si Mang Oscar sa pagbabayanihan ng mga kasamahan dahil kung wala ang tulong at kooperasyon nila, maaaring nasanay na sana ang palay. Kaya naman muli siya ay nagpapasalamat. Iyan ang Pinoy at masayang nagkatawanan na ang mga taga-nayon. Naunawaan niyo ba ang kwentong ating binasa, mga bata? Kung ang sagot ninyo ay opo, mabuti naman kung ganon. Ating balikan, mga bata, ang mga katanungan bago tayo nagsimula sa ating pakikinig at pagbabasa ng ating kwento. Ano nga ba ang palusong? Ginagawa pa rin kaya ito sa ngayon? Kung ang sagot ninyo, mga bata, sa unang tanong ay ang palusong ay ang sama-samang pagtutulungan ng bawat isa na gapasin o anihin ang palay, kayo ay tama. Ang sama-samang pagtutulungan at kooperasyon ng bawat isa o palusong ang naging dahilan sa pagkakasagip ng mga palay ni Mang Oscar mula sa hagupit ng paparating na malakas na bagyo. Kung ang sagot nyo naman sa pangalawang tanong ay, opo, ginagawa pa rin ito hanggang sa ngayon, kayo ay tama. Sa modernong panahon, nananatili sa atin ang pamumuhay sa iisang pamayanan kung saan ang bawat isa ay mahalagang bahagi at kaugalian na ang pagtutulungan. Lalo na sa panahon ng krisis sa pangkabuhayan at kalusugan man. Para naman sa pangatlong tanong na ano-anong mga katangian at kaugaliang Pilipino ang ipinakita sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo, mga bata, ay bayanihan, pagkakabuklod-buklod at mapayapang sistema upang mapadali ang pagtutulungan, kayo ay mahusay. Binabati ko kayo, mga bata, sapagkat natitiyak kong nasagutan nyo ng tama ang ilang mga katanungan sa ating kwento. Mga bata, sa panahon natin ngayon na napakahirap pa rin ang paggalaw natin, iisa ang sinisigurado ng mga mamamayan. Yun ay ang pagkain sa hapagkainan. Ang pagtitiyak sa paglikha ng pagkain ay isa sa binabalikat ng ating mga magsasaka na siyang atin ngang natunghayan sa ating kwento ngayong umaga. Mga bata, natitiyak ko na marami kayong mga natutunan sa atin ngayong araw na siyang magagamit natin bilang inspirasyon, pag-asa sa ating buhay na siyang makakatulong sa atin upang tayo ay maging mabuting tao. Panalangin ko, mga bata, na anumang konsepto ang inyong natutuhan, higit lalo ang aral sa buhay na nakuha nyo sa ating leksyon ngayong araw ay maisa sa buhay ninyo araw-araw. Muli, ako ang inyong guro,
Sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828.
Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I am Lady Roberts, your teacher broadcaster for Science, Grade 5. Happy Wednesday morning, Grade 5 learners! What a wonderful day to learn. As I always say, a brand new day means a new learning opportunity. This is Science Grade 5, the world of exploration, discovery, and invention. For your questions and clarification for today's topic, please text me at 0917-515-7995. That's 0917-515-7995. And for those of you who are watching via Facebook Live, use the comment section for your questions and clarifications. My dear Grade 5 students, please remember to use the comment section properly. Remember that you are here to learn, so make the most out of it. Listen carefully and stay focused. We are still on Science 5 Week 1. The learning objectives for today's episode are the following. Number 1, identify appropriate tools to measure distance. Number 2, define the terms distance, time, and speed. Number 3, calculate the time, distance, and speed of objects in motion. Now, Grade 5, please settle down and make yourselves comfortable as we are about to begin our new lesson. Last Monday, we have discussed what motion is. We also identified the different types of motion: rectilinear, circular, and periodic motion. Of course, Grade 5, we need to find out if you are really ready to move to our new lesson. Let us have a fun memory check. Are you up for a challenge? Again, are you up for a challenge, Grade 5? That's good. If the statement is correct, write or comment, "Wow, magaling!" But if the statement is incorrect, write "Wale." That's W-A-L-E-Y. Did you get it? Number 1. A movement of an object along a straight line is called rectilinear motion. Wow, magaling or wale? The correct answer for number 1 is wow, magaling. Now, let us have item number 2. For number 2, periodic motion is one
that repeats itself after a certain period of time. Let me repeat. Periodic motion is one that repeats itself after a certain period of time. Wow, magaling or wale? The correct answer for number 2 is wow, magaling. Did you get it, grade 5? Amazing. Number 3. The moving hand of a clock, Ferris wheel, and merry-go-round are examples of objects with rectilinear motion. Again, the moving hand of a clock, Ferris wheel, and merry-go-round are examples of objects with rectilinear motion. Wow, magaling or wale? Grade 5, the answer is wale, because those are actually examples of objects with circular motion and not rectilinear motion. Now, were you able to get all 3? Good job. Now, please settle down because it's time to move to our new lesson. Grade 5, in science, distance should always be precise and measured accurately based on a standard unit of measurement. That is the reason why many measuring devices were calibrated to give us a standard measurement. It is also important that you choose the appropriate measuring tool to use. Take these examples. If you were asked to measure the size of your waist, what measuring tool are you going to use? That is correct. A tape measure is a perfect tool for measuring our waist. How about when you are asked to measure the length of a table? What tool are you going to use? Very good. Once again, you can either use a ruler or a meter stick. A foot ruler is a measuring tool for length but only measures 1 foot. This means a foot ruler can measure minimum lengths or short distances in millimeters, centimeters, inches, and feet. A meter stick is used to measure longer lengths and distances. Distances can be expressed in millimeters, centimeters, and meters using a meter stick. Have you seen a meter stick, grade 5? Well, the most common meter stick that we have in Tarlac are the ones made from wood. How about when you are asked to measure the distance traveled by a car or bus? Are you going to use the ruler or meter stick? Of course not. That will lead us to our main topic: measuring time, distance, and speed of objects in motion. Let us first have the meaning of the words distance, time, and speed. Distance, the first word, is the length of the path between 2 points. The units of measurement for distance are centimeters, meters, kilometers, and miles.
The word time, which is the second important word, refers to a measurable period during which an action, process, or condition exists or continues. You are now in grade 5. I'm sure you already know how to tell time, right? How about the third word, grade 5? How about speed? It refers to the rate at which the object moves. In order to find the speed, you have to answer two basic questions. How far does the object move, which refers to the distance? How long does the object move, which refers to the time? Speed depends on the distance traveled and the length of time traveled. A meter or kilometer is used to measure the distance. More often, the meter is used for measuring short distances, while a kilometer is used for measuring long distances, like those on the roads. The units of measurement for speed are the following: meters per second, kilometers per hour, and miles per hour. So remember, the three most important words, we have distance, time, and speed. Now, listen carefully, grade 5, because I will discuss to you how it is to compute for the distance, time, and speed. There is no need for you to memorize the formula because all you need to do is to familiarize yourselves with the DST pyramid. Let's move on. D stands for distance. S stands for speed. And T stands for time. Let us discuss it one by one. For those of you listening over the radio, here are the instructions. Listen carefully. Draw a triangle. Divide it into two by drawing a horizontal line. I hope you can follow. Now, you need to divide the lower part of the triangle into two. This time, draw a vertical line. Can you follow? By this time, you should have a triangle cut into three unequal parts. Write letter D or distance on the upper triangle. Now, write letter S or speed on the lower left part of the triangle. And lastly, write the letter T for time on the lower side of your triangle. This time, let me teach you how to use the DST pyramid. Again, this time I'll teach you how to use your DST pyramid. If what is asked is the distance, use your hand to cover letter D. Now, you only have letters S and T, right? This means that if distance is asked, grade 5, simply multiply speed and time. Again, if distance is asked, multiply speed and time. Let us practice. Here is a word problem. A car travels at a constant speed of 20 meters per second. How far will the car travel in 10 seconds? Of course, we need first to identify what is asked and what are given. What is asked in the problem? Very good, distance. What are the given? Speed 20 meters per second. Time 10 seconds. Now, grade 5, let us calculate for the distance. You can use your DST pyramid.
Take note, you need to compute for the distance. I will give you 20 seconds to do it. Okay, time is up. Let us check your answers. Grade 5. Distance is equal to speed times time. That's the formula. 20 meters per second times 10 seconds. The answer is, what's your answer? 200. What unit of measurement are we going to use? Very good. It should be meters. So the answer is 200 meters. Are you still with me, grade 5? If yes, let us go back to your DST pyramid. Now that you have to calculate for the time, okay? Again, what if you need to calculate for the time? What are you going to do? Very good. Cover letter T or time using your hand. So you only have the distance and speed. The line between distance and speed means you have to do division. Therefore, grade 5, what is your formula in calculating for the time? It is time is equal to distance divided by speed. Very good. Now, let us practice. Here is another problem. How long would it take the car to travel 200 meters if it was moving at a speed of 20 meters per second? Again, let us identify what is asked and the given. Distance is 200 meters. Speed is 20 meters per second. We need to calculate for the time. That is, time is equal to 200 meters divided by 20 meters per second. What is your answer? 10 seconds. Good job, grade 5. Again, going back to your DST pyramid. This is the last one. What if this time you were asked to compute for the speed? Listen, it's not distance, it's not time. This time, you have to compute for the speed of an object. Let us have the pyramid. Using your DST pyramid, cover letter S. Again, cover letter S. By this time, I am sure you already know the formula in finding the speed. What is it, grade 5? Very good. Speed is equal to distance divided by time. Now, solve the last word problem. If a train travels at 200 meters in 10 seconds, what is the speed of the train? What is asked again? Very good, speed. What are the given? Distance is 200 meters. Time is 10 seconds. So again, the formula is speed is equal to distance divided by time. So that is speed is equal to 200 meters divided by 10 seconds. 200 divided by 10, what is your answer? It is 20 meters per second. Did you get all three? Well,
If you did, here is for you. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Magnificent. There you have it, grade 5. Just remember your DST pyramid. Now that we have discussed how to measure and calculate for the distance, time, and speed, your final task is to answer, are you up for a challenge? Here are the following word problems. Listen carefully. You only have 20 seconds to answer each problem. Use your DST pyramid. Number 1. You went to a trip to Victoria, Tarlac to visit the bird sanctuary in Canarem Lake. It took you 2 hours to travel a distance of 142 kilometers. That's 142 kilometers. What was your speed? Your 20 seconds is going to start now. How long will a man drive his car to travel a 500-kilometer distance with a speed of 100 kilometers per hour? That's the second problem. How long will a man drive his car to travel a 500-kilometer distance with a speed of 100 kilometers per hour? So you need to compute for the time. 20 seconds. Okay, let's have number 3. John decided to cycle to his friend's house at a speed of 5 kilometers per hour, and the journey took 2 hours. How far did John cycle? You have 20 seconds to solve. Go! And your time is up. Let's see if you were able to answer the 3-word problems correctly. The correct answer for number 1 is 71 kilometers per hour. Number 2, 5 hours. Number 3, 10 kilometers. Did you get them all, my dear grade 5 learners? Good job! If you did not, you can always go back and review your answers. As they say, there is always a room for improvement. Grade 5, our lesson has ended. At this point, let me remind you, please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DZTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac. And of course, like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I hope you learn a lot today. And remember, amidst this global pandemic, learning will continue. This is Teacher Lady Roberts saying science is fun and exciting. Until next time, my fabulous grade 5 learners.
is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Time check. It is already 11:30 in the morning. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. I am Teacher Marife V. Hambaro, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, and I will be with you as we make the most out of our discussion today. Before we begin, make sure that you are in a comfortable and distraction-free environment so that you will be more focused as you listen. Our topic for today is defining and identifying percentage, rate, or percent and base in a problem. Also, please prepare your textbook 21st Century Mathlets 5, your notebook, and your pen to make sure that you won't miss out important details. You may also grab a snack and drink just in case you'll need it later. Hello, my dear learners! Welcome to another 25-minute lesson of Mathematics 5. At the end of our lesson, we will be able to define percentage, rate or percent, and base. Identify the base, percentage, and rate in a problem. Use percentage, base, and rate to understand a daily life experiences. Please be reminded that you may ask questions at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac Channel 26. We will give answers to your questions at the end of the lesson. But before that, let us play a game first. Shout out your answer. Let's find out if you still remember your lesson last Monday with Sir Jasper. In this game, you just need to shout out your answer loud and clear.
You may also type your answers on the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac Channel 26. The questions will be based from your previous topic. Shout out your answer in number 1. Convert 2500s and 0.252%. Here are the choices. A. 45%. B. 25%. C. 35%. D. 15%. Okay, the correct answer is B. 25%. Next, shout out your answer in number 2. Convert 50% and 0.5 to fraction. Since it is fraction, get the lowest term. A. 5/6. B. 2/3. C. 1/2. D. 4/5. I will repeat. Convert 50% and 0.5 to fraction. Since it is a fraction, get the lowest term. A. 5/6. B. 2/3. C. 1/2. D. 4/5. Very good. The answer is C. 1/2. Here is the last question. Shout out your answer in number 3. Convert 75% and 3/4 to decimal. Again, convert 75% and 3/4 to decimal. A. 0.25. B. 0.50. C. 0.75. D. 0.95. Again, A. 0.25. B. 0.50. C. 0.75. D. 0.95. Perfect! The correct answer is 0.75. Everyone did great, and I guess everyone is now ready for the next lesson on page 196. Base, percentage, and rate. But first of all, let us identify or define the 3 terms I mentioned earlier. Percentage is a part of a whole, while base, it is the whole part or total, while the number with percent symbol is the rate. My dear learners, don't be confused with the terms percentage and percent. When we are pertaining to percent, this is the symbol used to represent the rate. The rate is the ratio of percentage over the base, while percentage is a number that represents a part of a whole. Let us use bar model to show your difference of the 3. Okay, let us use bar model to show you the differences of the 3. The value of a wood is 100 pesos. That 100 pesos is what we call the base. It is the whole part or total. While if we will get 1/4 part
or dividing the base into 4 parts, 100 divided by 4. That is 25 pesos. 25 pesos is now our percentage. The number with the percent symbol which is the 100% in our model is what we call the rate. And 100% means the whole of it. Using the bar models we had earlier, we can now derive two equations. On the first equation, our percentage is 50 pesos. Our rate is 50%. And our base is 100 pesos. Therefore, 50 pesos is 50% of 100%. Or 50 pesos equals 50% times 100 pesos. While on the second equation, our percentage is 25 pesos, our rate is 25%, and our base is 100 pesos. Therefore, 25 pesos is 25% of 100 pesos, or 25 pesos equals 25% times 100 pesos. You may verify your equation if it is correct by multiplying rate and base is equal to percentage. Moving on to our next example. Ray went into the store to buy a chocolate. The chocolate costs 120 pesos. Now, it is marked at 30% off, which is 36 pesos. Again, Ray went into the store to buy a chocolate. The chocolate costs 120 pesos. Now, it is marked at 30% of which is 36 pesos. In this word problem, the whole part is 120 pesos, which is the cost of chocolate. Therefore, our base is 120 pesos. Let us use bar model to represent our base, which is 120 pesos, which represents our base. Next is to identify what is the rate in the problem. And you have to do is search for the number with the percent symbol in the given problem. There it is! Our rate is 30%. Next is to figure out our rate by using a bar model. We will divide our model into 10 parts. Therefore, each part of 100% is equivalent to 10% for us to easily identify 30%. Now, we will picture out our percentage. Since we divided our rate into 10, we will also do it in our base. And then, identify what is the equivalent of 30% into percentage based on our bar model. In our bar model, one part or 10% is equal to 12 pesos. For 120 divided by 10 equals 12. Then, 3 parts multiplied by 12 equals 36. 36 pesos is now our percentage. If we will write the given number into an equation, we will derive into 30% of 120 pesos is 36 pesos. Or 30% times 120 pesos equals 36 pesos. 30% is our rate. 120 pesos is our base and 36 pesos is our percentage.
Did you get it, my dear learners? That's great! Now, let us do the shout out your answer. Let's see if you understood the percentage, rate, and base. Again, on this game, you need to shout out your answer loud and clear. You may also type your answer on the comment section. You may only have 5 seconds to answer each question. Now, let's begin. Shout out your answer for question number 1. Which element or term represents the whole? Which term represents the whole? A. Base. B. Rate. C. Percentage. The correct answer is A. Base. Very good! Shout out your answer for question number 2. Which of the following represents part of a whole? Which of the following represents part of a whole? A. Base. B. Rate. C. Percentage. Perfect! You got it right. The correct answer is C. Percentage. Next, shout out your answer for question number 3. The term has the symbol %. This term has the symbol %. A. Base. B. Rate. C. Percentage. That's great! You got it right. The correct answer is B. Rate. Shout out your answer for question number 4. In 25% of 800 is 200. 25% is the rate because A. It has the symbol %. B. It is part of the whole. C. It is the total of or whole. Again, in 25% of 800 is 200. 25% is the rate because A. It has the symbol %. B. It is part of the whole. C. It is the total or the whole. Excellent! You got it right. The correct answer is A. It is or it has the symbol %. Shout out your answer for question number 5. In the statement, 65% of 780 equals N. 780 is called the base because A. It has the symbol %. B. It is part of the whole. C. It is the total or the whole. Again, in the statement, 65% of 780 equals N. 780 is called the base because A. It has the symbol %. B. It is part of the whole. C. It is the total or the whole. Brilliant! The correct answer is C. It is the total of whole. Everyone did a great job. Always remember the meaning of base, percentage, and rate. Percentage is a part of a whole. Base is the whole part or total. And while the number with % symbol is the rate.
Now that you are all ready, know the definitions of the three, let's now identify the base, percentage, and rate in a word problem. Word problem number 1. MK's daily allowance is 80 pesos. He saves 60 pesos for his bank account. This is 75% of his daily allowance. What is the percentage? Based on our definition, a while back, percentage is just a whole or just a part of a whole. In the given problem, the percentage is 60 pesos. Next, what is the rate? Based on our definition, rate always has the percent symbol, and it is the number compared to 100. And in the given problem, 75% has the percent symbol. Therefore, 75% is the rate. Lastly, what is the base? Again, as I said a while back, base is the number that represents the whole or the entire amount. In the given problem, our base is 80 pesos. Using the word problem, we can derive the equation 75% of 80 pesos is 60 pesos. 75% is our rate, 80 pesos is our base, and 60 pesos is our percentage. Of means multiply, and is means equals. So, our formula in finding the percentage is percentage equals rate times base, or P equals R times B. From this formula, we can now derive the formula in finding the base and rate. R equals P divided by B, and B equals P divided by R. Based on our given problem, MK's highest percentage of his allowance proceeds to his savings, meaning he saves more and he spends less, and that's really great. So my dear learners, let us follow the practice of MK. Save the highest percentage of your allowance to your savings. Okay, my dear learners, did you understand? Let's have more examples for you to better understand our lesson. Example number 1. 20% of 80 is 16. Let's identify the given numbers based on our word clues. 20% is our rate. Next is the word of, which means multiply. Always remember that of is followed by the base. Therefore, our base is the number right after the word of, which is 80. Then, the word is means equals. The number next to equals is the percentage. Always remember also that is always followed by the percentage. So, from the given example, 20% of 80 is 16. Here's now the final answer. Rate is 20%, our base is 80, and our percentage is 16. Did you get the same answer as mine? Good job! We are doing great, learners! Now, let's have a brief exercise on our lesson. Prepare your pen and paper to have something to write your answer, or you may type your answer on the comment section on our FB live stream. All you have to do is to identify the base, rate, percentage. Follow this format in answering. B equals blank, R equals blank, and P equals blank. You have 5 seconds to answer the following. Exercise number 1, identify the base, rate, and percentage. 60% of 50 is 30.
Time's up. Here is the correct answer. Base equals 50, rate equals 60%, and percentage equals 30. Exercise number 2. Identify the base, rate, and percentage. 27 is 45% of 60. Time's up. Here is the correct answer. Base equals 60, rate equals 45%, P equals 27. Some of you might not got it correct, but that's okay, my dear learners. You only need more practice, and don't forget the definitions and the word clues. Okay, did you get it correctly? That's good. Next question. 13% of 300 is 39. Okay. And percentage is always the word is, so it is 27 is. While rate is the number with the percent symbol, that is 45% in the given. Exercise number 3. Identify the base, rate, and percentage. 17 is 85% of 20. Time's up. Here's the correct answer. 20 is the base and rate is 85% and P equals 17. I hope you learned a lot today. I'm Teacher Marife, your Mathematics 5 Anchor teacher. Until next time, have a great day. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation.
Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of TARLAK. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Tayo pong lahat ay manalangin at patuloy na maniwalang ang Diyos na makapangyarihan sumasa atin at tinutugon ng Panginoon anuman ang kalalagayan natin sa kasalukuyan. Mahabagin siya, tayo po ay lumapit sa Kanya sa pananalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang aming pong papuri at pasasalamat sa iyo, hindi ka kailanman nang iwan, bagkus lagi kang nariyan, gumagabay at tinatanglawan kami sa bawat adhikain at sa journey namin sa buhay. Salamat na bagamat kami po ay nagkukulang at nagkakasala, pinupuno niyo po kami ng motibasyon at ng pag-asang nakukuha sa pananampalatayang mayroon kami sa iyo, O Diyos. Lumalapit po kami sa inyo sa araw na ito at humihingi po ng kapatawaran sa aming pong mga nagawang pagkakasala at patuloy po namin idinudulog sa inyo ang aming pong mga panalangin na ilayo niyo na po kami, Panginoong Diyos, at iligtas sa anumang uri ng sakit, karamdaman, kapahamakan, maging sa COVID-19 at sa mga naglipa ng iba't ibang uri ng sakit, sa karahasan, kasamaan at maging sa tukso. Maranasan po namin ang pagbasbas mo ng kaalaman, ng karunungan at ng lakas upang pag dumating ang mga pagsubok na ito'y makapagpatuloy po kami ng may pag-asang nagmumula sa iyo, Panginoon. Sakali man po, Panginoong Diyos, na kami po ay nahihirapan dahil sa mga sakit na amin pong kasalukuyan na tumama sa amin, O Diyos, ang panalangin po namin na at pinaniniwalaan na sa iyong mga sugat kami po ay nagsipaggaling. Bigyan niyo po kami ng at patuloy na lalo na po ngayon, Panginoon. Ganon din po, Panginoong Diyos, ang aming pong pagpupuri at pasasalamat na ikaw ang Diyos na nakakaalam ng aming tunay na pagkatao. Kitang-kita mo ang aming pong mga pangangailangan at kailanman, Panginoong Diyos, pinaniniwalaan po namin at paniniwalaan po namin, O Diyos, na hindi po kayo magpapabaya sa aming pong mga buhay. Patuloy din po namin panalangin ang mga school leaders
especially sa SDO Tarlac Province, maging ang mga leaders ng bansang Pilipinas, Panginoon, ang amin pong panalangin na basbasan niyo po ang bawat isa sa amin ng kaalaman at karunungan upang sa aming mga preparasyon sa mga pulisiyang ginagawa, lahat ng ito ay para sa iyong kapulihan at kapakinabangan ng bawat isa, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Sinabi mo sa iyong mga salita na ang sino mang nagtitiwala sa iyo, kailanman ay hindi niyo po binibigyan. Kaya naman po, Panginoon, tanggapin nyo ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba. Ito po ang aming usal at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din po tayo sa Facebook Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na magbibigay sa inyo ng saya at kaalaman. Ako si Binibining Mercy Windonia Elbañez, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ikalimang baitang. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganoon. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lamang na ihanda ang inyong learner's module, activity sheet, papel o kwaderno at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung handa na. Siguraduhing nasa isang komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang pinag-aralan natin sa nakalipas na talakayan? Magaling! Tiwala ako na magagamit ninyo ang mga natutunan nyo sa nakaraang talakayan sa araw na ito. Balikan muna natin ang nakaraang talakayan. Mataba, malaki, mataas, at mabait. Ano ang tawag sa mga salitang iyan? Tama! Ang mga salitang iyan ay mga salitang naglalarawan. Ano ang tawag sa mga salitang naglalarawan? Magaling! Pang-uri. Pang-uri ang tawag sa mga salitang naglalarawan. Sa nakaraang aralin, tinalakay natin ang pang-uri. Ang pang-uri ay salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Ulitin nga natin ng sabay-sabay. Ang pang-uri ay salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Mahusay! Mga bata, mayroon akong inihandang larawan. Sabihin kung ano ang ginagawa ng nasa larawan at kung paano nila ito ginagawa. Narito ang unang larawan. Ano ang ginagawa ng nasa larawan? Magaling! Naghuhugas ng kamay. Ang naghuhugas ay salitang kilos. Paano sila naghuhugas ng kamay? Tama! Naghuhugas ng masaya ang mga bata.
Paano natin inilarawan ang paghuhugas ng mga bata? Magaling ng masaya. Ihanda ang inyong kwaderno dahil dyan nyo isusulat ang inyong kasagutan. Handa na ba ito? Mabuti kung handa na. Para sa unang larawan, ano ang ginagawa ng nasa larawan? Tama, naglalaro. Paano sila naglalaro? Mahusay, naglalaro ng masaya ang mga bata. Pangalawang larawan, kumakain ang mga bata sa larawan. Ang kumakain ay salitang kilos. Paano sila kumakain? Magaling mga bata, kumakain ng nakakamay ang mga bata. Para sa huling larawan, ano ang ginagawa ng nasa larawan? Mahusay, tumatakbo ang mga bata. Paano sila tumatakbo? Magaling, tumatakbo ng masaya ang mga bata. Mga bata, napansin ba ninyo na halos masaya ang ginamit nating salita sa paglalarawan ng mga kilos? Mabuti kung ganoon, dahil mahalagang masaya para buhay mo ay sisigla. Alam niyo ba mga bata, na bukod sa tao, bagay, puok o pangyayari, maaari rin ilarawan ang kilos o galaw ng tao. Katulad ng ginawa natin kanina, inilarawan natin kung paano naglalaro, kumakain, at tumatakbo ang mga bata. Ang salitang nang masaya at nang nagkakamay na ginamit sa paglalarawan ng kilos ng mga bata ay tinawag na pang-abay. Ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan sa pandiwa o mga salitang kilos, pang-uri at kapwa pang-abay. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tungkol sa pang-abay na naglalarawan ng kilos. Napansin niyo ba na gumamit din tayo ng panandang nang para mas mailarawan ang salitang kilos? Paalala mga bata, ang tamang spelling o pagbaybay ng panandang nang ay letrang N, A, N, G. Hindi letrang NG lamang. Pansinin ang mga sumusunod na pangungusap. Naglalaro ng masaya ang mga bata. Kumakain ng nagkakamay ang mga bata. Tumatakbo ng masaya ang mga bata. Mapapansin natin ang kasunod ng panandang nang ay mga salitang naglalarawan sa kilos. Ang panandang nang ay sumasagot din sa tanong na paano. Balikan natin ang mga pangungusap kanina. Naglalaro ng masaya ang mga bata. Paano naglalaro ang mga bata? Magaling ng masaya. Kumain ng nakakamay ang mga bata. Paano kumakain ang mga bata? Mahusay ng nakakamay. Tumatakbo ng masaya ang mga bata. Paano tumatakbo ang mga bata? Tama ng masaya. Tandaan, ang panandang nang ay sinusundan ng salitang naglalarawan sa kilos o
pang-abay. Magbigay pa tayo ng halimbawa upang lubos natin itong maintindihan. Panuto, isulat sa inyong kwaderno ang salitang kilos at salitang naglalarawan sa kilos o pang-abay. Unang halimbawa, nagbabasa ng tahimik si Guyber. Ano ang ginagawa ni Guyber? Mahusay, nagbabasa si Guyber. Paano naman nagbabasa si Guyber? Tama, nagbabasa ng tahimik si Guyber. Ano ang salitang kilos sa pangungusap? Magaling, nagbabasa. Ano ang tawag sa salitang naglalarawan sa kilos? Mahusay, ito ay pang-abay. Ikalawang pangungusap. Naglakad ng mabagal ang lola ni Letlet. Ano ang ginagawa ng lola ni Letlet? Magaling! Naglalakad ang lola ni Letlet. Paano naman naglalakad ang lola? Tama! Naglalakad ng mabagal ang lola ni Letlet. Ikatlong pangungusap. Kumakain ng nakahiga si Camille kahit wala namang sakit. Ano ang ginagawa ni Camille? Mahusay, kumakain. Paano kumakain si Camille? Tama! Kumakain ng nakahiga si Camille. Ano ang pang-abay sa pangungusap? Nang nakahiga. Tama ba na kumakain ng nakahiga? Magaling! Hindi dapat kumakain ng nakahiga kung walang sakit. Mahusay mga bata! Ipagpatuloy natin ang ating talakayan. Subukin natin. Ihanda ang inyong kwaderno sa pagsagot. Panuto, piliin lamang ang titik ng tamang sagot na naglalarawan sa salitang kilos. Makinig ng maigi, babasahin ko ng 2 beses ang mga pangungusap. Unang pangungusap. Pumikit ng mabagal si NJ sa kanyang pagdarasal. Ang salitang kilos ay pumikit. Paano inilarawan ang kilos? Pumikit ng mabagal si NJ sa kanyang pagdarasal. Sa letrang A, mabilis. B, mabagal. Paano pumikit si NJ? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B. Mabagal. Ikalawang pangungusap. Naglakad ng patalikod si Kazia dahil may nakita siyang mabangis na hayop. Ang salitang kilos ay naglalakad. Paano inilarawan ang kilos? Naglakad ng patalikod si Kazia dahil may nakita siyang mabangis na hayop. Sa letrang A, mabangis. B, patalikod. Paano naglakad si Kazia? Mahusay mga bata, ang tamang sagot ay letrang B, patalikod. Ikatlong pangungusap, binalatan ng maingat ni Zaira ang mga prutas. Binalatan ng maingat ni Zaira ang mga prutas. Ang salitang kilos ay binalatan. Paano inilarawan ang kilos? Sa letrang A, mabilis. Sa letrang B, maingat. Paano binalatan ang mga prutas? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B, maingat. Mahalagang balatan
nang maingat ang mga prutas upang hindi masugatan. Ika-4 na pangungusap. Tumawa ng malakas si Princess sa kanyang nakita. Ang salitang kilos ay tumawa. Paano inilarawan ang kilos? Tumawa ng malakas si Princess sa kanyang nakita. Sa letrang A, malakas. B, mahina. Paano tumawa si Princess? Mahusay. Ang tamang sagot ay letrang A, malakas. Ika-5 pangungusap. Binuksan ng tahimik ni Chloe ang pinto dahil natutulog ang kanyang nanay. Ang salitang kilos ay binuksan. Paano inilarawan ang kilos? Binuksan ng tahimik ni Chloe ang pinto dahil natutulog ang kanyang nanay. Sa letrang A, malakas. Sa letrang B, tahimik. Paano binuksan ang pinto? Mahusay. Ang tamang sagot ay letrang B, tahimik. Mahusay mga bata, binabati ko kayo. Ngayon, subukan naman natin na ang tukuyin ay ang salitang kilos. Para sa panuto ng gawain, lagyan ng check kung ito ang salitang kilos na inilalarawan at kung hindi naman ay ilagay ang X. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Unang pangungusap, tumalon ng mataas si Ian noong bagong taon. Ang salitang inilarawan na mataas ay ang tumalon. Check ba o X? Mahusay. Ito ay check. Ang salitang kilos natin ay tumalon. Ikalawang pangungusap. Sinara ng mabilis ni Regine ang bintana dahil sa bagyo. Sinara ng mabilis ni Regine ang bintana dahil sa bagyo. Ang salitang inilarawan ay bagyo. Check ba o X? Tama, ito ay X. Dahil ang tamang sagot o ang inilarawang kilos ay ang sinara, hindi ang bagyo. Hindi salitang kilos ang bagyo. Ikatlong pangungusap. Tumakbo ng paikot si Manuel. Ang salitang inilarawan na paikot ay tumakbo. Check ba o X? Magaling! Ito ay check. Ang salitang kilos natin ay tumakbo. Napakahusay niyong lahat. Bigyan ng 3 palakpak ang sarili. Tiwala ako na alam niyong tukuyin ang salitang kilos at maglarawan ng kilos sa pangungusap. Tandaan, ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan sa pandiwa o mga salitang kilos. Ginagamit ito upang mas mailarawan ng maigi ang salitang kilos. Ang panandang ng ay sumasagot sa tanong na paano. Paalala mga bata, ang tamang spelling o pagbaybay ng panandang ng ay letrang N, A, N, G. Nang. Para sa huli nating gawain, piliin ang wastong gamit ng pang-abay sa mga pangungusap. Upang wasturin ang paglalarawan sa salitang kilos, isulat ang sagot sa inyong kwaderno.
Unang pangungusap. Umiyak ng puwang si Jonah dahil hindi siya naisama sa bagyo. Umiyak ng puwang si Jonah dahil hindi siya naisama sa bagyo. Sa letrang A, malakas. Sa letrang B, masaya. Ang tamang sagot ay letrang A, malakas. Magaling mga bata. Ikalawang pangungusap. Lumakad ng puwang si Aling Marites dahil sa kanyang tapat na pagdarasal. Lumakad ng puwang si Aling Marites dahil sa kanyang tapat na pagdarasal. Sa letrang A, paluhod. Sa letrang B, pataas. Lumakad ng puwang si Aling Marites dahil sa kanyang tapat na pagdarasal. Ano kaya ang tamang sagot mga bata? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang A, paluhod. Ikatlong pangungusap. Nagsalita ng puwang si Mang Kanor para magtawag ng pasahero. Nagsalita ng puwang si Mang Kanor para magtawag ng pasahero. Sa letrang A, mahina. B, malakas. Paano kaya nagtawag ng pasahero si Mang Kanor? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B, malakas. Mahusay. Ikaapat na pangungusap. Naglakad ng puwang si Ron dahil gusto niyang magpapayat. Sa letrang A, malayo. Sa letrang B, malapit. Naglakad ng puwang si Ron dahil gusto niyang magpapayat. Ano kaya ang tamang sagot? Malayo o malapit? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B, malayo. Ikalimang pangungusap. Naglaro ng puwang sa computer si Paulo, kaya't sumakit ang ulo niya. Naglaro ng puwang si computer si Paulo, kaya sumakit ang ulo niya. Sa letrang A, matagal. B, minsan. Ang tamang sagot ay letrang A, matagal. Magaling mga bata? Nakasunod ba? Ilan ang nakuha niyong puntos? Magaling! Binabati ko kayo. Batid ko na naintindihan niyo na ang ating talakayan ngayon. Basta tandaan natin na ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan sa pandiwa o mga salitang kilos. Ito rin ay tumutulong sa pandiwa para mas mailarawan ang kilos. May pananda tayong ginagamit, ang panandang nang na maaaring sumagot sa tanong na paano. Gamitin natin ito upang mas mabisa nating mailarawan ang salitang kilos. At syempre, kung alam nating gamitin ang nang at kung sumasagot ito sa tanong na paano, mas magiging makahulugan at magiging maayos ang pagbuo natin ng pangungusap. Mas detalyado o mas maiintindihan ng iba ang gusto nating sabihin. Mas mailalarawan natin kung paano ang kilos sa ibinigay na pangungusap. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Upang mas maunawaan nyo pa ang ating aralin ukol sa paggamit ng pang-abay sa paglalarawan ng kilos, ito ang inyong takdang aralin. Bumuo ng tig-isang pangungusap gamit ang mga salitang kilos na ito na may pang-abay na naglalarawan sa kilos. Isulat ang tamang pangungusap sa inyong kwaderno. Unang bilang, lumipad.
lumangoy, lumundag. Maaari nyo itong sagutan at gawin upang mas mahasa ang paggamit ng pang-abay. Upang mailarawan ang kilos. Uulitin ko ang inyong takdang aralin. Bumuo ng tig-isang pangungusap gamit ang mga salitang kilos na ito na may pang-abay na naglalarawan sa kilos. Isulat ang mga pangungusap sa inyong kwaderno. Lumipad, lumangoy, lumundag. Mga bata, binabati ko kayo, dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Siguruhing tumutok sa ating paaralang panghimpapawid, dito lamang sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac, tuwing Lunes at Miyerkules. Huwag kalimutan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Muli, ako si Binibining Mercywin Doña Elbañez, ang inyong guro sa Filipino, ika-5 baitang. Laging tandaan ang abakada. Ako, bibo, kasi dapat. Hanggang sa muli! Paalam! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral?